naman ako pag ako baba. Okay. Sa basketball na hindi ano, alangan. Ulo, Bicara naman yan, Navy. Iyo, bicara Navy. ikaw man din ang tututawag na hindi siya. Ikaw tayo. Kapalit ko.
level ko rin. So, sige, nag-party ba na kami? Maraming nabungaw. Parang tingin ko na. Nagpatong kayo. Tapos saka kami na skateboard fan. Ano ba ang gagawin yung ulo ko? Kasi ito na yun eh. Bago ng giray. Ito sa kahit diba na panita ako. Ito mo mga stove. So, trabaho sa Manila. Kasi, nagpuputi. Ano, magkatadino, dinoganas arse. Ang trabaho may ganso, nagdala may connection mo. Ano kahit ang trabaho mo? Ako rin kayo sa gansa. Ano kahit trabaho mo? Wala akong dito ng email. Ito sa Manila. Email tapos phone. Ako sa kita gawin. Nag-go pa sa drinks. Sa may kumbaga. Pating-pating. Halibut. Halibut. Para halibut. Halibut. Ako ba yun? Luluta ka. Nakabalik ako. Ano lubutang nakajog ka? Okay niya kahit yun ang lubutang sa inyo na. Lang na. Pati tayo mo puro mo lang pintin. Anong katanan? Tiga bol, wala kang bola pareho. Tiga bol, gabol. Oh! Para baklan, wala na. Kasi nandiyan kita mag-igaw doon. Ganap tayo, Ilocano, mga Bisaya, mga Korean, Daw ka ginastigil Aga, at Ilocano, 61. Yung mga nag-promise ko sa maganda magbibigay na gusto. Tutorial na. Nasecure ka kami na CJ, kung tayo may ano, Sa kaya ano? sila ko nung unang napayog yung mga. Anak ko ba ko ano gusto nito? Ano po? Ako lubo na yung si Arito, si ano, mga tagbabay doon. Lang ko na po na yung galaga kung ano. Oo. Ito na ba nga po? Sa na shirt at top. Ano ba, basta na shirt at top. Ay, pabuhi isa ng pating, mabay sa naman. Sige, yan ma. Oo. Ito. Just sa sabihin mo ito. Meron. Ano to, pinalo dyan yun? Ilo. Para masyad.
Yung daw na nila. Yan o, kontak na. Wala din. Yan lang ako. Ako matanga ako, tapos ulitin ko na may kasi na. Yung sobrang kasi alam ko sa mga yan, palidihan na ako. Doon sa aga, sa pagkakay ko na. Ani, Kaya susulitin ko ang aking ay magkapag, ani, buka ka lang ayos na. Mapali na kami, punta kayo dito kay Pogi. Yung pa yung mga buka mo. Ito. Let's go. Let's go kayo ba ito? Baka mabuli na. Wala mo na pa anding, makawat ka. Maraw tanan ka makawat ka. Wow, Wala ka ba kami lang yan? Bakit kita wala mo ng tao? Yung magsusuper mga nila. Alam mo! Ayang bayanin. Alam din nila ako. Kung gulo niya kinintang binibusing sa short. Sigurang gabi ba ka na yun? Sila ba ganyan yung gulo nila? open man. Boom! Lao!
Hey, ay, siya. Kundi ba siya ba? Ay, ay, mula yan. Pero, pero, hindi ko na baka nakakapagpapay, madam ko na, patay lang kung nag-ako. Bayo, Ano yung sabihin dito? Ramon. Ano ka na? Hindi ka na madam. Ako to, hindi ko. Ah, hindi, may madam. All ko ta. Hindi ka, video. Ako to na para sa Galing. Ano? Yung sa PG, ano? Yan, sa PG. PG ba? Boy. Ano na dyan? Yan ah.
Ay, meron po ako sa akin, nagtutulong ako. Yun na, yun ang ano, pag-uwi na. Bibili mo ng kape, may ilaw. Pero papalito kami, magpapalito, diba? Yung magpapalito tayo. Yan ang sabihin ko. Wala ka na dito sa sumudari. Kasama ko video. Naman ka, kami makita dito na. Yung ganyan po. Opportunity. Ako man daw kasi ako man daw, ako man daw. Wala ko mapa na. Kaya, mamili ka na sa Tan! Tan! Ew! Totoo ka kanta. Drama. Ha? Drama. Yun lang sa na ba? Buta ang account. Tigdaron ang wag mo kaya giraan. Di ba to drink? Like, big drink, di ba? Nakaw niya ang space. Oras mo naman ba? May oras. Pero may kadang sa oras. Kasi kung si, ano, pero may, ano Repeat ka, na, repeat na. Tago. Kaya ma-repeat? Ay, kailangan ka. 10 ways. Bakal ba ang ano, madaming pet lang. Yung gift na daaw. Ano, rainbow pet lang. Ano na magaling? Oo, nilagay yung phone.
Gago ba Uy, yun? naku. Right, Ranger na yun. Ulang lang sa sini mo. Sini mo. Marunong po. Tita, kaya pakyaw. Ay, Ang tukan. Kasi yun. Uy, ako tao to train no. Gago. Gago. Olivet pa mae. Iri? Ano tama gusto mo? Tama mo. Bukan itu sama taruh. Bila-bila to. Baka tama ito ang gumaga to lang. Daw. Magkano na ba ang Daw ano Iri? face to face na. Iri? Yeah. Harus. Ano nangyari? Alam. Meron siya pala tiga dito. Init ka na ano, may glove. Kaya yung badin ko. One. One. Hindi mo kaya na ako gusto ko din. Kada ano, kada channel. Pinili ko Wow, ito. mga content ko lang. So ano, so kalag niya. Pero na dali dito pa lang. Yun, di mo pwede sa kuya. Eh, ako. Yung bait mo. Play mo, play mo na. Hindi ko tao, hindi ko tao. Lahat siya, lahat. Hindi ko tao. Eh, matigandaan. Ikaw Ay, tumangkin. naigo. Hindi mo lang Ano ka sana sa tubusin ko sa pambara. Di ba, nakalagpit ka na napanap. Ayun. Teka, puta. Sabi niya ko. Magkano ka ang ito na trophy? Iba na mainit ko na. Tol. Tol, iba na. May gloves ba doon siya? Gloves naman.
Kumano sa may baba ang bird. Wala na. Ako. Hindi na. Konting division. Hindi pa na. Ayan, na pa. Nasa ito pang gloves. Napakal na. Hindi pa mati. Kung ba nakawat ko. Ito ko na lang. Kapag na ko lang. Bukan. Baka mo ito pa. Dapat ito pa. Dari ako na. Lago ka dada. Bakit mo na yung Kaya po na? ito pag presidente. Kaya sa presidente, pero man niya, ano, Puro 1 million na na. Katabulan. kasi man niya, bitaw ngayon sa presidente, Nagdadalagan ng oras ako yung mas maraba. Nagdadalagan sa kuyang rabas ng oras. ngayon na baga na sa no, bakay ka na, Inahin sa kakan. Bukota. Ang galing. Pinagbabawa na sa kuman. Diego. God. Pero ako lang din. Pangagawa. Sa makapit na ako, makapit Dito. Ikaw wala sa room na to. Hello, ano? Gago. Hello. French bird, ano, 1,000 10,000 nata. Ang luto na. Tumba ka dyan. Pulis nga siya nagbuwan niya sa elevator. Alis Nawara to, no? nakakapilan niya pa, diyan ni Kapat. Dahil pala hindi ko pa matalang. Wala na natan. Nag-improve para sa ano. Turma. Dating budoy-budoy naging hantu. Araw yan, moral. Formal na sa ano. Sa tumo. Subsidio.
Nakatuksino ka na ta? Ha? Nakatuksino ka na? Dahil pa ka. Yun. Ito lang, nakatulog dito. The Magic Tuxedo. Pudong. Ano, barong iyo. Barong panggadan iyo. Kung ano kang Kunyan, makita yung palibay. ang graduate. Pangarap ka ni Brown Boots. Barong iyo. Pinay ba? Kaya nga Ay, na. malam. Ay, makabarog ko. Ay, magbulidiya. Super tayo ba? Pabigat. Yan o Pingy, may ano, eh, Baka lang lab. Hindi na muna. Papangkalan na. Mag-ipag ng ano? Trophy. May ka-print ka dyan. adi na sila po. Hindi mo nagabot na nga may nagbigay dyan. Print mo. Anong printed mo? Mga adi nga, abot mga na, do, Baro. parang mga Print. yung mga, oh, arayo na indo. Because May pangkalan. May pangkalan. ang nakuha ko ko lang yun eh. Oh! This. Oh! Dati na ba? Oh! Nakuha. Ah. Ako yung sa pinilan mo na dapat. Cheese, Ano? yan, sila, Pangkalan na dito. Sa Roblox ay sa amin ba to? good luck. Craving luck. May meron dito para kumulag. Kaya po tayo. Yan, netherite. Kaya nakulit ko lang. Ano? That brown. Tuloy ko na sa akong mabait, no? Yo? Hindi ka naman bitin mo. Mabait. Yo? Ano? Ako sa ko. Iyo. Iyo. Parang di ba ako kabut. Exam. Yung pag-usage. Yung pag- ano ko sa akin, nakalimutin. Matang na si DJ. Magkano na electric? Ay! Kita sa yun ang ayos, ha? Hindi mo ka naman sa ano. Ano, unang ano, kasuranan, no, papitilanan, no. Mabayad, do. Papaki-out na yun. Kawalan sa video, ano. Ay, ito lang yung mga ibang Lupa dito, ano, na pag-upload na tuloy yung ano, boy. Bakit ganun na siya, Trey? Yung matapos na ano. Tuloy ko na nulubo yung... Pero niya da, ano man niya po niya sabi na. Ano, Netherite. yung niya da, ano pa nang nagbabitan. Mga kapiba na. Dahil so ano, yung balik-balik nga, normal na tayo ito. Hindi, okay lang ito. Ang problema ko, batag, si Jeff the Killer, so ano, So nagbabakal. oh, April Fool's update ko na. Wala na yun, wala na. Chat-chat. Ano? Sa first Sabi mo na? Ikaw? Mayo. Tuloy ka, wag ka na kayo. Ano, sana? Hey guys. Oy! Oy! Nagbaksa si Uno
first time ko yung tunog. Yung binijump ka. Saan? Mag-drive ka yun. Uy, ka nga, taga ako. Hindi ko na lang alam kapag hindi mo nakakasuot. Bukuan ka. Wala. Walang pala. Ibilito nga na kita. Dapat. Magkano ka na para siya. New hires ko. Oo, wala ko siya pala na nga yung umagsak. Pinabukas sa dakay lang. Hindi ko pa rin. Kapag ba kasi nakabukas na yung puma. Yung pa. Yung wala sa ako. Ito. Sabi ko, paano ko na yung kabaw mo? Ikaw na siya, patuloy ay siya. Sige. Ano? Oh my God. Sabi naman ang dami ko ito doon. Kumipot pa. Open na! Ang pa sumunod na. Talaga mo kasi. Garo flexibility ba? Pag match ka. Excuse ba? Okay kung saan ka. Maganda ka na. Tayo nga sa itaas kung siya pinakaya ng tao. Kaya po, Wow, masaya. Bueno, auto para shoot. tubog sa pinakalong ko. Hindi ka man nata magkakapirak dyan. Hindi ka magkakapirak. Nagkapirak, o yun na, di ba mapapakotod. Wow! Ano ba sa pinakalangaw? Yan. Private. Yung panduwa nga langaw, yung panduwa nga langaw. Hindi na nila. Ay na. Ay ma. Bandido. Buka-buka pa ba niya ang kinis? Wala nga ito. Ka,
Dinahalap ko ni Sungay. Bakit? Dinapuputol ng sungay ka. At bititan. Kanas! Mas! Dahil diba nagluto ako ka yung ano ko lang. Isa, ako lang to. Ayan, tanong mo. Oo, yan lang ako. Hoy! Kung alam ko lang, bakit lang? May batas lang. Wala. Ang mahal na paniya. Babae, ano pa pa po? Panutan. Sorry. Sorry, Anaya. Sorry lang, mga po. Yeah, boy. Namamatay mo ba na mabati ako? Umabot ko na ang mati mo. Wala man. Hindi mo mabati mo kasi pala mo. Hindi kasi may singit na namamatay ako. Oo, namamati ko pa yung mga Nagpamatay ko na naman yun. Ada pira ka dyan. Ada pira ka dyan. Sagyan mo ubusin. Pira na lang. Ha? Ha? Kumutnuli ko mo. Pira na lang. Kumutnuli ko. Dos. Ha? Iya ba na? Sudah mo pa. Grabe na. Oo, maghala. May pila. Ano wala sa? Tape pen.
Paul, nakainin ka na, Paul? Na? Ata, Paul. Kaya mga pangarap. Kaya makakatawa. Alala ko dyan. Ata, Paul. Sino? Sino, Paul? Ano, Paul? Singot lang. Wala to, wala ko. Hindi ko pala isa na. Kaya makakatawa ng bear. Hindi ka, ano? Nag-isip ko na si Dua ang ngipin. Nagtutip mo. Ano? Ano na to, spicy mo yan dito. Ano nagdala ko ito? Pan. Gasolina. Hindi na. Wala to, may kalado. Paul. Paano ka, Paul? Ako, ang college. Ang bito, ano, nakonvert na college sa Pag-iwasan na. Wala, matakpan si Bea, ano? Hindi. Oo, first time. Okay, guys. Yung ano, yung direct sa board. Dapat na yung listing niya. Ay, may ambay yun. Bayan sa kayo. Ayun, may ambay. Sige daw ba? Ayan. Turbo. Tapos anong sa imo? Ano, 1.2 times. Ano, capacity. Kaya mo, Kaya si Ilog nga ito tapat na. Hindi na capacity. video. Kailan ang ano, kailan ang ano niya. Dahil ako, yung lang sa kanila, so ticket siya. Sold out na rin siya. Dahil ako ba? Timot na. Alam mo lang yung show. Timot na rin. Si Ilog. Ilul. Di tapos LOL. But ito, 43 million, 3 yung pala dito. Ang ano niya. Kaya yung pinakalas. Ang may. Tapos na sa ano. Ang ano yun ako lang. Tapos na sa ano. Ano mo na ito? Sa ayaw ko pa sila sa pa sila sa ano. So, pagkano ba Ano mo nila ito pinaka-max naman? Definitely ba niya? bago bibit? Ano? Speaker sa mga drive. Glitch. Oo, yung ano Pili mo ito mapakupugong. ano ba ito kung mag-ibig dito? Basta upgrade na all. Tapos lagyan pa ba daw sa kanila? Wala ko doon sa YouTube doon sa ano, gifted, ano, gifted, dito. Pa to the moon. Kaya, may ako lagpas na din ako.
Ilan mo na? So, marapat mo na. Mababa na dalaga. Mabagsak kami sa mga puro space ka yung buo. Parang ba, puro space ka mula buo. Kaya ako din. Budget pa po. Mga buba. Di ba? Paul! Sige na, Paul, tumula na. Kain ka! Ano, kung mga nangyayari, hindi ka maghanap ko. Ay. Yun lang eh, meron pa siya yung na ano. Kaya mabalit po. Tapos binigyan ako. Tapos bilang ngayon mukhang may ano, yung natutuyo. So, Siyupin. Siyupin yung may buka din. Ito no. Ay ka. Talinga. Kaka. At na. Kain ka! Ano? Tinatan ko niya sa siniging sa yoga. Ginawa ng mga tatlito. May sakayan mo dalo. Na! O sasakayan mo. Baka na, sakayan mo. Sa'yo na! Wait lang. Ano yan dito? Yung nga, yung ginamit ko nga, parang ayun na siya. Dinash. Tapos yung bubuhay. Ay, max ka na buhay na 1,300. Kuya, ano ba ito nga? Oo. Tama, tatada. Sa kuya nga. Ano, 16K? Pera. Sabi ito. Tapos, ano yung pabate? Dakaw. O yan. Yan, nagiling. Yan daw. Tama, nasa blue ano pa. Kulang ba ito para nag-value? Nagugulit ka. Kaya ako pulot na. Nakakain na kayo. Pirang ano?
Yun ka, saan hindi ka na mag-leave? Ito, hindi ko founder of Good job. Bro, oh, God. Iya, mahilig mo sa test trail. Iya, pag nasa test trail mo kasi yan. Pero matachit ito ngayon. Test trail. Hindi na ka itong giswan, kung ano nga yung giswan. Oo na na. Ang Victor, makapula yun. Sila, ano? Ikaw pa? Ano yung nag-landing na Tubig bubok. Tangay. Message ako. Tangay. Pwedeng puliso. Ay. Ay, ay. Yung mahilig. Ito, tapos Victor. Ito. Pwede ako. Kaya pa rin siya no. Nakakita ko kay ko. Tamad ka. Ano ito mga ano, spicy. Ito, ano, ito Victor. Ito nahilig. Maria. Gamit mo yung galing. Ito na dalawa. Yeah, pang ano, di pang ano. Di pa nagkulang ka. ito. Yeah. Lahat po ano Sabi ba? ko ito. Ano mo ba niya maharap niya na gula niya? Ay, linggo. Basta pag may kalayan, nag-automatic. Pero ba? Dati nga yung medit na ako mag-message ko ng puta pala naman. Ito ba yung Only love. Sigurd na po eh. Sigurad na po eh. Oh, sa dahil mo dito, puta, di ko na kahit po ano mo tayo nga. Ikaw na ano mo. Ano yung kanya? Ano na ano? Pwede ka tanong dapat. Pwede ka tanong dapat. Pwede. Ano ito nga yung year? Ano ito? Baga? Kaya yung kuma. Ano nga nila? Ano mo nga? Ano? Tahan at fire. Ano ba? Gina... Ito, ginalap. Yo, Ben. Ano tanong? Hindi mangyari ako. Helicopter na ito mga bigo. Pero lahat. Sino nga ako? Pag-i. Ano ito? Ano daw ang magiging Paano mag-move kung mag-isip niya?
Hindi ka na ulit na biya na kita. Na napunta na. Nagbalik sa tuman. Ikaw na naman yung pinakatupo mo sa daan. Anong totoo sa mga kaya mo? Hey, buka na rin. Pero nabapal ko ini. Boy, makaunta ko dyan, Baya. Ikaw, makali dyan. Kaya mo natin. Nabakal ko na ini. Tapos yun na nag-verstock na naman. Bakit ko na. Ano daw kalaban nito si ano? Si ano? Mo kaya lumagalan siya, no? Naway ka kaya kumaganda nito. Sana. Ito. Wala. Go! Sa road, may drive ko na kami. Robo Kaya bear. may sa gadaning pin dito tanga. Sabi na ko siya, kumbaga. I-challenge nga ni para tutubong ka. Dito tanga. Wala. Black na lugod. Lugod doon. Ano dito tanga. Bibir mo may Kuya no. Hindi. Madali. Ano yan bago mahal eh. Bago manoan. Hindi daw pasulog sa lahat na daw. Hindi na nagkakaroon. Ano may potential nito? Sa medical ko. May kalayong madali ang Ano tanong. ang nalulog kita? Ano na mo pa din magkukuha din sa yung ruling English sa mga staff ko ba? Yung super hyper. Pero may mga ibabalik-balik ka, no? Oo nga, ito daw. Ginadala na sa ano? Ako, bakit? Masarap ko pag ginagawa ko ng mahal ko. Woo! Ako. Tol. Kumain ko din ng kasarap sa iyo. Tol! Sabi ko dyan video. Pagbumag Ito, maganda mo kaya mo. Wala ba? May chicken ng pati. No, mali. Yes. Okay. Wag, may exercise ako. Ano ito ko nga doon? Pinky. Puta, pinky ayaw. Ito ko na. Hindi mo ito pinky. Ayaw ka pa din na kung ano. Nag-traffic ko ko na sa... Aga. Ulo, malawas. Pare. Ang pati. Ano yun? Nag-record na naman. Tara pa na lang. Buwan mo ka doon. Bali doon. Only love. It's not like nawala na dugo. Sabi ko daw. Yes. Kuya na convert. Nasa na yung galit ka na. Ano yun? Ano din ka na sunod din ka na ba kayo? Ay, lutubi. Hindi mo ko lang tigil sa mga ano mo. Kaya Sige na, obligado na.
Sabay daw. Siguro yung bakal ako sa tulog. Isa daw. Ganda lang to. Ano na sinabi na nila kay Jordan? Kung may precise ka baga, nagiging violate pa kayo nila yun. Violate? Ikunan. Pinakukuha. Pwede ba nagpigil mo? Ano? Kung yun lang, gusto ko Hindi, pa. mahayip ko. Ano to do? Gusto. Ang mic ng wish on. Ang mic makakuha ko ng mic pa ano. Ang mic. Dahil ko palubidaran yun na kung mic pa rin. Ano din nakuha? Hindi na nag-out. Bilis ko? Hindi wala ako third sabi nag-out. Yung kakakira mo. Kailangan mo yun. Sa perfect, tatawa na sa perfect. Tama, doon na niya. Hindi man ako nagsalak sa mga Sige dara kay Diyan mo na lao. Wala lao. Piso. Thank you. Oh, pilitik ng mouse dati mo yung dito. Kaya ito mo rin kaya. Ay, dito. Ang ulo. Wala pa kayo ng bigit na yun. Ano? Wala. Hindi ka lang. Wala. Wait. Wait ka lang. Duplicate eh. Tama ka. Naglalangoy si Joe. Marami ba kayo? Wala mang mag si Jay. Doon ka dyan. Lumot ako. Oh, nakakuha ako kulbunan! Hindi ko ang pinag- Baby kill yung Wayne! Ay. Kailangan Tawag mo dumaan sa ano. Paano kapag mo? Rekitan mo, hindi ka wala. Lang tayo mati. Hindi lang. Ang pinaka... Masunod yung gusto. Wala pa, boy. Uy. Boy. Marami pang iba. Umaga ka dyan? Ano? Umaga ka dyan? Ano? Uldo. Puro bukso din. Tingnan ka po! Iyo. Tira yun yan. Ay, sibat ba? Kaya, magkano ka rin? Jay, ano ba? Ano mas ano? Ano? Pinay na. Pumakal mo. Pumakal mo. Sige, mag-busy, sige daw. Ay, ano? DSP. Ano yun? DSP. Series. Ay! Alam! Okay! Ang dami nila pa! Pero wala ka na. Kenapa nggak ada tuh tadi yang kira buat
Ano kayo? Oh! Wala! Wala pa ako, Paul! Teka, tayo ka. Uy, ano man yan na pala ba? Yung nga, ano, invitation mo ako. Aroy, yun yung pa! Natulog! Ano man yan ang medyo natin? Uy, nalubog! Inaw! Nakulong ba kaya ano? Naman eh. Napulong par! Par! Malapad! Balikan ko ito. Ito mo. Darating na rin. Ano? Ika tabi ko dyan. Lahat! Dali. Wala ka sa mood. Dahil kang sa mood. Baka nire-ready ko na. Yung one day. Pwede mo mga mamaan din. Makaroon. Paano mo niya? Ayun, di ko plus pala na wala ka na. Huwag makutuko ng ngayon na Ano yung limited? chair. Masarap kaya ng ano, Buena! kang gladiator. Ini, tapos sarap. Ano ito? Okay. Bako, mga medieval ba kang dati kaya? Ano man ito ako? Basta tuluan. Women's lunch here. Water? Ay, yung iba ka na. Ano yun ako? Diba na ako ito? Ano ito? Kang Pasko. Ito nito video. Hello? 2019 natin. What? Yan, Masawa! Mabunan. Ito video. Yung pa po sa video. Susunod ito. Ang bali, ang buhay ka 1 million. Hello? Tara, di ba nakataga? Lahat! Sakay ni Bandit na nilo yun. Ano yung mga kawan? Uli-uli na doon. Hindi ka sakay mo. Hindi ka sakay mo. Hindi ka naman. Ang awas na gila na yung Uy, ano sa Pinas? Uy, na! Tingnan lang yan eh. Paano ito? Paano ako diba maklaaw? Bakit naman ako? Ako naman, pagkataga! Ano naman ako. Ako naman! Ano yung ano mo? Nabalita boy. Tara, nawawaring hindi. Ay, nag-abot kami naman alas 10 po na. Ito po na. Tingnan na ako sa Lindas. Kira na po na yan tayo na. Ang ano mo? Ano mo? Yan na... Ay, na super mo Kaya na. sa like, Nakakatulong? Mira, Ano man yung kayo mga ano? Bisay. Dapat yun. Arap ko na. Yung kay Jilin Mail, igagawin ka ng Jilin Mail. Tugod pa ko. Hello. Kahit balik kayo na. Parang
Wala ko buo. Ay, sige. No. Hindi na naman sana. Iyon, ano na? Tanga na si Jay. Ano pala niya? Jay. Ano, ayun. Tara siya po na na. Sige nga, ibig ka ba? Mata yung pabanggit. Ipabanggit. Doon na lahat naman nila. Doon ako mga mga ito. Marin na, bikong ka na. Ano, ano pa dapat yun? Paano na ba po? Ito naman! Nakuha ka. Pati niya, hindi buhay ha. Hindi ba kayo talabang? Bawa ko na dyan tayo sa makakagod. Galing kilobot. Ikaw, ikaw. Yan na guys! Kilo farm! Ay, kilo sa Torino! Nagado. Kapala ka tinidor! Kahit magkapo ka tinidor! Tsara na. Ano yung kuwan sa dahon? Para matang tsara na. Ano yung nakakawakan ng hilo sa Torino? Tubol. Ano yung Jay Sagmalin. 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 Tubol ba kayo si Jay Sagmalin? At ang Philippines na nego kada day. Arin. Pa rin. At ang Philippines na nego hilo sa Torino. Alam nga, sige nga ni nga. Aritan. Ano, ito rin na Philippines. Igwa sa ano, mga ano. Ay, dapat lang pira para mag-ano. Sige yung people pag may paano ma-update. Wow! Ayan o, ini. Mga gilid, igubarakan ko ah. Kung may ako na school, Igubarakan ko, ini. Igil, ano, ay, so, ano, yung buwan. Wala. Ano mo yan ito? Tuluan. Ay, ito, igil. Ini pa niya. Tuluan. Ini pa tulo. Dapat. kung pinakal mo itong Oh, ano, nilabit. Erlabit. Oh. Ano tawag mo? kung pinakal ko, wala mga... Dati naman, tulig niyo, nasa legendary. Ito na! Hindi ako. Hindi kayo. Eh, binano ka na, Paul? Wala naman yung female. Si Vinci. Ay. Kailangan ako yung buwan. Ayan na! Ayan na! Ayan na yung Nino Farm! Ayan na yung Nino Farm pa rin! Boom! Pagpaga! Sana ano yan? Tepon magdakol ano, isang gatos na araw din. Kada baligya siguro. Sunodin mo dapat. Ano? Tokro ika dapat 250. Yan eh. Sliding habang nagbabalik ka. Hindi ka mag-slide. Doon sa rin. Ining alis pag nag-slide ka. Udah ini ka. Malaki. So talaga. Balik. Kontin. Ano ko nini? Nilabit. Erlabit. Pero malas! Balik mo na! Ito sa Dinos! Balik sa laro. Mabakal ka ba ng Woo! ito na may bunay ah. Derek man! Wawit ka. Derek man! Ganyan na po, laban na na. Laban na na. Yung... Oh, laman. Ginawa mo yung white namin. Papasan. Ako kung lumipinas pero sa board. Maraming sagot ng Bartome.
Yung payo, tapos bungo. Hindi mo na ako mga. Kaya na na! Oh, no! Ako. Ay, bigat yan. Oh, Putana, yung mga itong kutsilyo. kapala. Kulay blue. Ano yung mga pagkatang? Ano ito? Ah, mga yun. Pag kutsilyo pa. Sige na sa Ano ka na eh? Tingin na naman na luha. Binagak ka lang dito. Mga ganun na kaya ito. Kahit na kutsilyo ka nga eh. Parang yung mga pagkaw sa lang nila na nagpapagod na rin. Ang tingin na naman. Yun na ito pagkakawa. Hindi na masakit yung kapatid. Inigkawat naman sa rugatan. Di ba ang kahit ako? Di ba, hindi na din iyan. Nakamamiwan mo ngayon ito ta. Ganda na. Ano man, may legendary man ini. Oh! Tapos, ang ano man ka ito, sa safety, Yung ano mo ito? hindi ko magpinaka. Ipidaw ka ito. Portan man ang mo. Sabi ko, kasabay ko ito. Iyo. Oh, ito. Then ano, they can attach me. Kaya ito ng binakal ko. Namorang pagiling. Hingal pa. Tulo ko. Binakal ko ano, ini tulo. Pero, so kay tupaan. Ano? Jangan sampai ketang no. Jangan lah. Iyo, sedih. Iyo. Wala, doon isa na. Kaya, Wala na lang ko. Malawas kami ni Panda. Wala na doon. Wala na doon. Araw, ganda niya po. Lema. Napagagaling ako sa Bako kinaling sa ano. Yo pa! Isang-saksa na nga. May pa ba? Ito sa school tadi. Dito sa tulog na. Boy. Ito na kami. Tulog mo sa buot na. Patalya na naman ako naman. Ang biwang kita niyan tanong. Yo no kan tahu. Bay na ko ngayon. Tan sa pulo kalaban. Sarong pa din. Alas no, sa mga bata ko dito. Eh, sir sana na gano. Demo, sir ko na ganda play. Nagarami ito sa mga ano, Lokal. sa mga kawatan. Ilim tama ano ito. Mga kawatan na pati. Existing. Yo. Nalabit pa alat. Existing ka na. Ito kayo na-scroll na yun. Iya na. Ito na ari pa. Ini. Baka isa to. Ay mo kung mahal ko, may ginagawa ka sa Oh, kayo to he. Ulo. Oh. Eh, kita palo. Iyo na. Tingnan rin ko. Kanan, ang pating atalo ka Ay, Yo. pagkakot! Ay, hindi ko pa magalan. Hindi ko pa ba nila, ano. Kayo. Ano naman mo? Wait
EMP na sa nata. Ito ko pa nakatama. Ano? Pinipilitin pa ka nakalakal. Tingin sa bulot. Pagbubitan ko. Yan! Oo! Dito nga kayo kung binap na. Yung ito. Yung ano. Kawatan. Galing si kawatan. Yung ito. Alin ba kapansitan? Ah, galing sa kapansoy. Dog ka na, boy. Papayo na kagamo. Kawatan no. Ulo pa nga yun. Kaya. Magdadaan na doon. Mga do, ding animation pag ma-reload. Pe. Pag ma-reload ding animation. Pe. Bravo na iyo. Para kayo. Si boy nagmamaya, si boy. Balot. Pe. Iwas mo na sa Indian, ano mo, ha? Bigla lang na ako offensive na ito. Dahil, malagay ko lang. Ito ang kawatan. On effects, solo story. Ang tanong, Ding reload. Ding reload animation. Matulog ang kamo. Hindi na ngayon pa lang. Uy, nagtatangan mo sa nagtatangan. Kasi pintuan mo mo. Hanip ka, listen mo. Lo. Sudah yang aram kawan. Ako yung lahat na aram sa kawan. Ibay na magkardo. Pe. Bako na bitis. Bako na zombie. Nakita niyo ako. Ay, putang may kalaban ako ah. Ay, alat. Makan ka naman si Buwan. Mari. Adayaw ka. Nakashotgun ka. Napipistola man tapos kita. Napipistola man tayo. Wait, wait. Pag ikaw, what's up po?
niya. Limit! Lamit eh. Ito na bawas wala yung tuwa yung nabumbay na yun. Ito na na ito. Yeah. Like, balik dulu. Ayun. Namatay kita. Hindi ka pagmati. Gumagala lang, dito sana. Ang galing. Papa! Papa Paul! Yung na ikaw lang, may nagpapasok na ako. Oh, buka tayo. Papayo ko ba? Nagayang nilalang na. Hindi na pa. Napito na lang. Galing mo. Ay, no. Kung gusto na natin ko ako. Oh, batok ka mo. Ah! Kaya, pre. Naubos. Ulo. Nakidip. Pero parang ako ba? Kabar pa na. Ay, nako. No, parang review. Ang oras. Ano, asa ito sa harap na tayo. Kung kain mo ngayon doon. Magagawag ka na. Hindi ka mawagyan mo. Parot! Hoy! Bakal! Hoy! Palit ang palit! Ay, diba po pakarela, pakarela na buhay tanay. Agtuwag na agtuwag. Magwer. Hindi ko na tindoon. Pwede mag-teach.
Sabi kami yan. Liang cute, liang sa ito. Putang satisfaction. Cute man ba yung Magira ka ka lang kasi ko. Gawa ka sa ano. alikatan soy. Bigyan na nagbuhat ka rating feeling. Nakal ko pa nga ito yun eh. Yung ecstatic feeling. Oh, yung machita mo! Ah, Susi! Putang magadan pa kang buha. mura ka dyan ba? Kita na out. Kita na pula buwa. Ipila na, Paul! Matibayo na. Oh, puling nina niya. Lucky shot. Aquaman! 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 Ah, ganon. Kailangan namin kung may nasisibig pa. Daman to pa. Ulo! Ano? Nag-gin! Kawatan ka nila. Saka marong sundaw ako, dali sa po. Galingan na natin. Ay, dala, Paul! Ano? Ay, kaya, magandang po. Taloy! Gusto mo na kami! Oo, tayo na kapatid na lang. Nagtutubig ka sa kawan mo. Ariyan ni Jay! Hoy! Tao! Panunuwag tao! Alat! Ito na! Hindi ko pa nangat na YouTube. Ito na! Thank you ko na. Nakakatar na kayo ah. Buhay kayo ng Diyos. Lagi ko Ang ganda para pag-nain ng mga tao. Nakakasin niya na. Ganda ko. Nakakaw ka pa. Okay. Hindi mo nagawa pag-granada. Pagkali ka tayo. Sino Hindi na ako, bata ka mo. Basta ka na ako. Lumulutog pa nga rin. Pero bala na na Tulog-tuluan na dyan.
Mas malas ka nag-big down para Iyo, madali ko bayad na taas. Cosmet. Pero kaya ko isang mga big down para ako eh. I don't care. I Diba, love mga pera? Click mo lang yun. Yung, may ano, may glitch ba yung ano, 2XP. Ay, nakasunod na lang. Pagpasikat araw para. Ay! Ayan na kami, Will. Nakulod! Wala, di pa yun. Ano siya naman ba? Pagkakalagan. Ignis. Ayop na ito. Wala eh, nakulod ang ngayon. Sabi ko siya pa rin, hindi naman ang nakulod. Ano na dyan, ang pangit ko. Kape yun? Kape yun? Wala. Wala na, nagdulog niya saan. Sa mga yun mo. Yan na! Pero, pala, nabalik ko sa paano magpadali yan ng score? At kung hindi ko Wala na, nakulod. Ano ba nag-tweet ka? Ano? Ano sa Berene? Puta, ano? Yan pa! Papa! Saan ka punta? Tignan mo. Matrep. Maharo. Hindi, Biltoran. Ice cream ba yan? Ay. Yan na. Wala na maka. Ay. Sinakan mo na ba? Tunay-tunay, 5. Kasi ano, dami na doon. Yo! Wala na. Bawal ka? Ayun, pala. Yan po. Yan po siya. Kung bakit yung mga naman. Ano na, iba, iba na. Yan na! Pakor na din eh. Yan pa. Sige, nakapunta. Sige mo. Lego. Saro. Tugay. Punta. Oy, ikaw naman, kukuha ko. Oo. Wala po na agad naman. Menya. Sabi. Ay, may bunal! Wala bunay ko lang. Pak! Bunal! Bunay mo. Bunay mo. Yo, palit kita. Iya, sinawayo. Namalit na daw. Siya pakaray ka kayo na. Ha? Siya pakaray. Ano? Siya pakaray ka sa Ako? pakaray. Alaman mo yan ang pakaray. Kita bang nato. Pakaray. Wala. Bawa.
Parang naglag. Lagat mo tayo. Akit yun. Ha? Sarap. Holy shit! Ayun na. Wala. Lagat mo nga. Ganda na po tayo sa tabi. Dali lang. Mga Diyos. Hindi ka naman na kumayo. Sino ba? Paksa, tapa. Ano yung nagagabog? Moonrise? Turuan na na yung boy. Kung bawal pa pwede. Ano? Unyo. White shark. Yun o, Lindo. Ang balay. Hindi ka kami na siguro. Dali na! Hindi ba makalaman na doon? Jump yun. Hi. Yellow! Go! Nakagumbo ko na din ka. Wala sila naman pala sa nakasigal ka kung paano ano. Hindi naman. Barkada! Wala. Wala din ang pagkabubog. Nagkakasi niyo. Nakakaano. Kak. Ano ba sinipag na karpe? Kasi ano yun ay, yun so pag ay nagbinig ka pa, ginamit ko lang na yun. So, Hindi ka in shape, may shape. Legit. Nahali ko siya na si Panda, hindi bullshit na. Ay, napatero ka na. Ano nila eh? Tabo ba? Level pa sa naan. Bam. Level pa sa naan eh, hindi pa magkakaya. Buti siya. Gold bata ka to, boy. Magkabantaan. Hello. Wala. Ayos na naman.
Ano? Kita ngay ano ya? Ako na. Magpaka nun, baby. Malapit pa ba? Malay ka. Pero sa tema nakakatawa. Dito siya sa na. Ya? Wala. Ya. Ya pa. Ano pumrayam? Pumrayam sa sabi ko. Dapat nagigit-igit yung phone ko. Diretso sa na. Dito na. Wala. Yo. Nagdaw na ako taga. Kaya ko. Time check. Huli ka na? Time na po. Kuya na. Ikaw, ito ang pas mo. Ito na. Rotong PC na siya. Depa, nakulong. Na sila mo niya, rotong PC. Ayun. Rotong, oh! Sulong ka. Depa. Ayun na yun. Oh. Napatay kita dyan. Ito na yung sa phone.
Tigana. Yan, Dok. Pinaligyan sa ng pag-ipat, nagpapitik para ba, no? Ano eh? Para ba, nagpapitik nila. Okay na. Hello? Diba? Babayan. Black Widow. Ano eh? Binunod sila ba yun? Okay niya yung kay Jillian may Black Widow. Bella! Nan. Bella! Ay, may iPhone 15 na narinig ko sa Facebook. Ay, sa ano, TikTok. Sa iPhone 15. Natitiklo. Tan. Nawalo yun na. Iguana. Buda, ano. Flip. Flip buda. Flip buda phone. Oh! Bella! Diba na? Gaano ba? Ito pa rin pa. Ito pa. Hello? Uy, shit. Epel! Kaya. Ina! Punta ngayon. Sultani, Sultani! Lag! Lag! Epel! Ubus ang money! I'm sorry! Napada! May kulan! Ika! Gusto ko po, ika baka? Ika naman. Gusto ko rin ka? Ito sino? Ka? Ito mga nag-sender niya. Diba ka ba? Sir? Thank you. Ah, kaya no? Si movie wood. Si movie wood. Baka din, Paul. Mawala ka dyan.
Ulo, apa? Gak apa-apa telepon. Diretso lang, diretso lang. Liko pa. Yan. Ito natin ganyan. Ayun na, may shot pa. Wait lang. Wait. Pinakta ko ang gunay. Makapanik na lang ang bag ko. Ika. Ilan na? Siya nga ni 55. Madaling mo pa lang. Kaya pala no. Ito ba naman sa iyo? Ay, Ano tayo mo? ito ba? Eh, ito. Alphonse. Yun na lang. Sir, ikaw diba? Kailangan bumaw. Okay. Wala na ba? Ito. Ito na, Paul. Ano ako. Kaya ko sa video.
na ako sa import. Ang gawin na. Kailangan pwede mo na. Chicken. Hindi. Chicken. Oh, ipadapat ako sa mukha. Ano rin ako pala sa sarili mo? Hindi ba kang white dash? Oh, wala ka mag-airport. Nagtawapan na lang wala ako. Sabi na ang labot mo. Ikaw na ako makainin. Ba't ka? Ano na? At nasa to. Naka na lang. So, Naka na lang. pero, Sabi na si Joey agad ang. Bakit ang? Ay? yes. Di ba nakakita? Balikan na. Okay. Pero ito. Vincent.
sarap na breakfast.